Formal nang ipinagkaloob ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated kay Congresswoman Rosemarie Conejos Panotes ang kanyang hiniling na mga gusaling silid-aralan sa isinagawang lagdaan ng Deed of Donation kahapon October 5, 2023 sa pagitan ng mga beneficiaries at donors nito. Labis-labis naman ang pasasalamat ni Congresswoman Panotes sa patuloy na pagsuporta sa kanyang pamilya ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated dahil sa pagpapaunlak ng mga kahilingan nila mula pa sa kanyang ama na si former Congressman Elmer Panotes at sa kanyang nanay, former Congresswoman Marisol Toots Panotes. At hanggang sa kanyang panunungkulan ay naroon pa rin ang kanilang tuloy-tuloy na suporta. Gusto ako magpapasalamat sa Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated sa walang sawang suporta at pagtulong sa 7th District ng Camarines Norte. Samantala ay formal nang matatanggap ng mga paaralang beneficiaries ang naturang proyekto sa pamamagitan ng request ni Congresswoman Panotes. Natin na Congressman na dumanahon sa dati sa kanyang mother, si Valerie Panotes, ex-Congressman. And aking mami, si Marisol Panotes. Dumanahon po silang asawa, palagi na bibigay sa akin ng request para sa next day. Kaya ko ang pinisis na hindi ko lahat nakibigyan kasi binigyan ko ang bawat province. Sinesurvey po yan, nausan ng school sa buong Pilipinas. Kaya sana tayo sana Congresswoman, sa parents at Christopher. Pagyan sa namin ang service na pinibigay para sa Christopher. Kaya aking sasabi ko Congresswoman na katuloy mo. Mabibigyan natin sa mga kabataan ng education kasi yan ang nasa isip niyo, yun din po ang nasa isip ng Federation at Ibigpenta pero nakakatulong ng Federation. Kaya huwag mo na bilangin pagkita na mapindi sa kailangan lahat na magawa natin lahat sa ating mga project municipal special aid school year. Kaya po, maraming salamat Panginoon. Para sa Totoo, Balitang Banwaan, Rona Vega, MBTV News.